Habang viewers. May viewers na isa. Paki-comment naman po kung nakakapag-comment po kayo. Kasi bago po itong account ko pong ito. Bagong gawa lang po. Ayan, wala pang viewers. Ayun, nakapag-comment man po pala. Ayan, may 2 viewers na.
Kuya RP, nasa-search po ba yung channel ko na yan, itong bago? Kasi may hindi po daw nila makita yung itong Dagay Vlog 2.0. Hindi daw po nila makita, ma-search. Magayon mo? Ah, Patong oo, mamaya. patong lang. Oo, kay ate mo, kay ate mo. Oo, oo, nasa-search. Nasa-search. Nasa-search naman ang dami. Gato. Gato, mama. Dagay, bilan mo mga muna si Tutoy. Walang viewers. Ayan guys, at kahit walang viewers. Ito po ang aking bagong account na po sa YT ko. Mag-live po muna ako saglit kasi yung aking pong YT na may 30k subscriber ay nawala po, na-delete. Hindi ko po alam kung ba't na-delete yung aming YouTube ni Dagay. Pero kagabi po nakapag-upload pa ako. Tapos kanina pong umaga, hindi ko naman na po natingnan kasi naglaba po kami ngayon maghapon. Pag uwi ko po ngayong hapon, tinignan ko yung channel ko kung may mga nag-comment. Wala na po yung channel ko. Ate, nasi-search po pala yung yung Dagay Vlog 2.0. Ngayong hapon ko lang po nakita na wala na po yung channel ko. Nakakayak po kasi wala na yung sasahurin mo. Siyempre po. Kasi matagal ko na pong pinaghirapan din yung channel. At alam niyo naman po na wala pa akong ibang inaasahan. Pansit canton or kahit merienda. Kahit pansit canton or mulay na may yung pansit canton lulutuin kasi palamang sa mulay, pwede yun. Ayan, may 3 viewers na din. Rosario, ayan na, ito na po, nakapasok na si ate. Rosario, meron na Grace, thank you. Opo, nasi-search naman po pala.
Bagay, naghuhugas ka pang plato? Wala. Mabiling na rin nung ano, yung tinapay na pansit canton. Ayun guys. Hindi ko po talaga malaman na hindi ko po talaga inaasahan yung channel ko yung mawawala. Kaya nakakapanghina po talaga. At Ate Rosario, salamat po. Iwan ko po guys. Hindi ko po talaga mapigilan sarili ko. Ayan. 3 viewers, shoutout po. Sige na. Sige na, dagay. Kung sino man ay nag-delete, makakarap din sila. Alam ko naman po kung sino magdi-delete ng aking YouTube. Alam ko po kung sino. Kasi nung naandito pa siya, ginagamit ko po yung phone niya. Kasi pag nagbibideo siya, tuwing lalaot, doon din ako, kasi yung video niya minsan mahaba, doon na rin ako nag-i-edit ng video. Tapos nilalagin ko doon yung YT ko sa phone niya. Doon na rin ako nag-upload. Siyempre, 2 channel po yun. Siyempre, yung iba yung YT niya. Iba yung YT niya. Siyempre, mag-upload ako ng video niya na ginawa. Ilalagin ko din doon yung YT ko. Kaya alam kung sino yung nag-delete ng aking YT. Hindi na nga ni makapagbigay, ganun pang ginawa. Kasi nung nandito pa siya, doon po talaga ako nag-upload minsan ng video niya tungkol sa paglaot. Kaya nakalagin po yun doon sa cellphone na yun. Grabe po ang inggit po nila. Grabe po ang inggit po nila. Yung wala na silang maibigay. Tapos, nakuha pa nilang gawin to sa akin. Marami ng beses. Hindi po madali ang magkaroon ng channel. Yung maipon yung subscriber mo. Hindi po madali. Tapos ay isa yung bangka, sa ayong motor.
Katulad po nito, bago yung channel ko, hindi ako makakasahod dito. Iintayin kong ilang buwan kung mamonetize agad. Tapos, kailangan mong mag-apply, hihingan ka ng TIN ID. Wala pa naman po akong TIN ID. Kailangan ko pang mag-apply. Gastos. Buti nga po nung nakaraan channel ko, yung na-delete na yun. Yung TIN ID na ginamit ko doon, ibang TIN ID. TIN ID ng ibang tao. Buti inaprobahan nga po ng YT ko yung TIN ID ng ibang tao. Kaya hindi na ako na problema ng TIN ID. Ngayon, problema ako ng TIN ID pagkuha. Ay dito naman po sa amin, mahirap yung wala po dito sa amin kuhaan ng TIN ID pag hindi sa DAET. Kaya panibagong simula. Hindi ko po talaga, hindi ko mapigilan po guys. Hindi ko mapigilan. Kasi ang hirap po magkaroon ng channel. Buwan na nga antayin mo bago ka makasweldo. Kung ma-monetize ka agad. Kung hindi, wala kang sasahurin. Tapos may mga bayaran akong motor. Doon ko lahat. Yun ang inaasahan ko. Nawala ang sahod ko. Yung sasahurin ko ngayon January, nawala. Wala akong iuhulog. Wala akong ibabayad dun sa mga dapat kong bayaran. Kaya napakasama po nila. Buong pamilya. Kasi tulong-tulong po sila. Pinagtutulong-tulungan nila ako. Kasi si Rodel, hindi naman po niya magagawa yun na magkuting-ting po ng cellphone. Pag hindi po yung mga kapatid. Oh, yan ang bago nating channel. Kaya ngayon, makakapag-upload lang muna ako saglit-saglit. May iksing video. Kaya, yan, tinry ko po ditong mag-live sa pangalawang channel. Para malaman nyo po yung bagong gawa ko pong channel. Ito pong channel ko to, ginawa ko na ito nung nakaraan pa. Kaya meron na po itong 128 na subscriber. Kaya ngayon, ito na ang aking magagamit na channel. Sana may mga sana po yung mga viewers ko
ba yan? Ano ba yan? Sana yung mga viewers ko po dati ay suportahan nyo din po ako dito. Kanina pa po guys, di ko po talaga di ko talaga maisip. Grabe. Grabe ginawa nila. Kuya, hotdog na lang. Grabe ginawa nila sa akin. Pagkatapos mo silang tulungan, tapos hindi naman sila nagsusuporta sa anak niya, ganito pa gagawin. Ayun guys, saan po, suportahan nyo po ulit kami dito sa channel po namin ni Dagay. Kasi alam nyo naman po, wala po kaming ibang inaasahan. Siyempre, yung iba pong mga viewers, hindi pa po nila alam na ganun ang nangyari sa channel namin Dagay, kaya sila mag-aantay ng upload ko. Hindi naman nila alam na wala na yung channel na yun, wala na silang papanoorin doon na upload ko kasi nawala na. Shoutout po, 5 viewers. Ayan guys, at ito lang po yung aking live ngayon. Nag-live lang po ako saglit para maipaalam po sa inyo at yung ibang mga viewers na hindi pa alam. Ayan, search nyo lang po ito. Dagay Vlog na may 2.0 para Dagay Vlog pa din naman po ang name ng YT po namin. Ayun guys, at mag-end na rin po ako sa live kong ito, maiksi lang. Bye bye po, maraming salamat po sa inyong lahat.